Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, August 25. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinimok ang mga Pilipino na tularan ng sakripisyo ng mga bayani, magmalasakit at magserbisyo sa kapwa. Watchdog groups nanawagan ng mas bukas sa transparent na budget process. Mga kamaru, simbolo ng progreso at magandang kinabukasan para sa mga Magalenyo ayon kay Mayor Malu Lacson. Emma Tiglao ng Pampanga, kinoronahan bilang Miss Grand Philippines 2025. At Mazda CX-8 nasa Laos Auto Group showrooms na. Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tularan ng kabayanihan ng mga bayaning Pilipino sa pamamagitan ng pagsisilbi at pagmamalasakit sa kapwa. Kailangan rin umunong gisingin ang kamalayan ng mga kabataan para sa kanilang tungkulin sa bayan. Narito pong balita. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggunita ng Araw ng Mga Bayani sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa Tomb of the Unknown Soldier sa libingan ng mga bayani sa Taguig City ngayong Lunes, August 25. May temang obserbasyon ngayong taon na isang diwa, isang lahi, isang bayanihan o one spirit, one race, one bayanihan bilang pagbibigay diin sa katapangan ng mga bayaning Pilipino, kilala man o hindi, na nakapaglaban para sa kalayaan at dignidad. Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang okasyon, katuwang ng Department of National Defense o DND at ng pamahalang panlungsod ng Taguig. Dinaluhan nito ni Defense Secretary Gilbert Chodoro, DILG Secretary John Vic Remulla, Executive Secretary Lucas Bersamin, Taguig Mayor Lani Cayetano, iba pang mga miyembro ng gabinete, opisyal ng pamahalaan, mga veteranong Pilipino at iba pang mga bisita. Batay sa Republic Act o RA 9492, itinatalaga ang huling Lunes ng Agosto bilang National Heroes Day na nagsisilbing oportunidad upang alalahanin ang sakripisyo at kontribusyon ng lahat ng bayaning Pilipino at kanilang katapangan na ipinamala sa sambayanan. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na hindi lamang sa larangan ng pakikidigman nasusukot ang kabayanihan, kundi pati na rin sa pang-araw-araw na pagsusumikap at malasakit ng mga Pilipino. Sa tuwing may ginagawa tayong hindi para sa atin sarili, kundi para sa ikabubuti ng ating kapwa Pilipino, ito ay sinasambit natin. Kahit minsan, ginagawa nating biro, ngunit masarap sambitin para sa bayan. Ganun pa naman, may iilan pa rin sa atin ay mas pinipili ang sarili na interes at kapakanan kaysa sa bayan at sa kapwa Pilipino. Kasabay ng paglipas ng panahon ay ang pagsibol ng mga bagong hamon na kailangan nating harapin. Hindi lang pagpapalakas ng ating depensa ang kailangan nating tutukan upang maalagaan ating kalayaan. Kailangan din natin labanan ang banta ng katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan ng ating lipunan. Dahil hindi lamang salapi ang kanilang ninanakaw, kundi pati ang kalusugan, pangarap, at kinabukasan ng mga susunod na henerasyon na Pilipino. Hinikayat din ng Pangulo ang lahat na tularan ang sakripisyo ng mga bayani sa pamamagitan ng simpleng gawaing may malasakit at serbisyo sa kapwa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Binigyang pugay ni Vice President Sara Duterte ngayong National Heroes Day ang mga Pinoy sa iba't ibang sektor na patuloy na nagsasakripisyo para sa bansa. Sa mensaheng inilabas sa kanyang Facebook page ngayong Lunes, August 25, partikular niyang kinilala ang mga guro, health workers, sundalo at overseas Filipino workers na aniyay kumakatawan sa kabayanihan sa makabagong panahon. Hinimok din ni VP Sara ang lahat na ipagpatuloy pagmamahal at malasakit sa Pilipinas bilang paraan ng pagpapanatili ng diwa ng mga bayani. Nagsagawa ang Philippine Army o PA ng sabayang blood donation drive bilang bahagi ng pagdonita ng Araw ng Mga Bayani. Ayon kay PA spokesperson Colonel Louis De Maala, pinangunahan ni Army Commander Lieutenant General Antonio Nafarrete
ang naturang programa nitong August 23. Kinilala ng opisyal ang lahat ng mga nakibahaging military at civilian personnel para sa kanilang dedikasyon at kabayanihan na makatulong sa kapwa. Nakaipon ang aabot sa 3,015 blood bags sa naturang bloodletting activity mula sa mga kwalipikadong Army personnel, reservists, civilians at stakeholders, bukod pa sa iba pang uniform personnel. Ibinahagi rin ng general na mananatili raw ang hangarin ng Philippine Army na makatulong sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga komunidad at isa rito ang voluntaryong donasyon ng dugo. Sumabak sa isang fun run ng Aspen na si TikTok kasama ang kanyang tita Nana. Naspatan ng celebrity doggy at kanyang human sa Athle Run Protection Run 2025 kung saan na pareho nilang naabot ang finish line. Matatandaang noong February 24, nakilala sa online world si TikTok nang i-rescue matapos panain ng mga di pa nakikilalang individual. Tumarak ang 5 Indian target arrows sa katawan ng kawawang aso at nalagay ito sa kritikal na kondisyon. Binantayan si TikTok sa One Veterinarian sa Bacolod bago sumabak sa charity fun run sa ilalim ng pangangalaga ni Doc Aaron Pabalan Jr. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinagtutuunan ngayon ng pansin ng iba't ibang watchdog groups ang proposed 2026 national budget na umabot sa 6.7 trillion pesos. Sa isinagawang budget analysis ng grupong People's Budget Coalition nitong August 22, iginiit nila ang kahalagahan ng transparency, partisipasyon at accountability upang matiyak na ang pondo ay mapapakinabangan ng taong bayan ng patas at makatarungan. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. August 13, 2025, nang formal na isumite ng Department of Budget and Management o DBM sa Kongreso ang National Expenditure Program para sa taong 2026 na nagkakahalaga ng mahigit 6.7 trillion pesos. Ito na ang pinakamataas na proposed budget sa kasaysayan ng Pilipinas na layon umanong tugunan at patatagin ang ekonomiya ng bansa. Pinakamalaking bahagi ng pondo ay inilaan sa Department of Education o DepEd na may 928.5 billion pesos. Habang pumangalawa naman ang Department of Public Works and Highways o DPWH na nakatanggap ng 881.3 billion pesos. Sa kabila ng kontrobersya, kaugnay ng mga pumapalpak na flood control projects. Kabilang sa mga nakiisa sa isinagawang ceremonial turnover, ang watchdog groups na People's Budget Coalition at Social Watch Philippines na parehong nananawagan ng mas makatarungan, inklusibo at participatory na budget process. Nitong Biyernes, August 22, isang open budget analysis ang inorganisa ng koalisyon kasamang iba't ibang media group. Sumentro ang talakayan ng grupo sa 6 na pangunahing mensahe para sa panukalang pondo. Binanggit ni Ken Abante ng People's Budget Coalition na lumiit ang allocable portion ng budget o ang bahagi ng pondo na direktang naitutusto sa mga pangunahing serbisyo gaya ng edukasyon at kalusugan. Over the past 10, 11 years, so from 2016 to 2026, lumiit po yung allocable portion ng budget. Gustong sabihin, pagkatapos alisin yung utang, yung national tax allotment to local government na dating IRA, yung salaries and other mandatory expenditures, 38 pesos na lamang po sa bawat 100 piso ang pwedeng magastos para sa projects and programs. No, for us, alarming ito. It was the first time that it went down went lower than 40% over the past decade. No, at ramdam na ramdam po natin 'yan kasi ito pong allocable share yung ginagamit natin for the DOH budget, transportation budget, health budget, education budget. So lumiliit po 'yan over time. Binigyang diin din ni Abante ang iba't ibang fiscal risk na posibleng makaapekto umano sa budget management. Kabilang umano rito ang late insertion ng Kongreso, lumulobong pension obligations, pagpasa ng mga batas na walang sapat na pondo at ang mahinang human capital investment. Bukod dito, tinalakay naman ni Eunice Tanilon
kung paano gumagalaw ang national budget sa iba't ibang sektor ng lipunan. Anya, kalahati lamang ng globally recommended level ang inilalaan ng gobyerno para sa edukasyon, kalusugan at social protection. Iginiit din ng grupo na huwag bawasan ng pondo para sa human capital investment, partikular sa social protection at health programs. Sa kanyang pahayag, sinabi ni AJ Montesa na napupunta ang malaking bahagi ng pondo sa mga political-based patronage programs gaya ng Tupad at AKAP, sa halip na ilaan sa rules-based social programs gaya ng PhilHealth at 4Ps. Ang difference po ng patronage-based programs sa rules-based programs ay may listahan po yung kung sino ang nakaka-avail ng 4Ps ng PhilHealth. It's clearly defined based on your income, your socioeconomic status. Yung patronage-based ayuda, for example, ang naririnig po namin on the ground ay minsan nakabase po ito sa kung sino yung nakakakilala sa mga government officials, no? So we really do need to protect yung institutional rules-based social protection natin. Make sure that it doesn't fall prey to the ayuda na patronage po ang basis nun. Kaugnay nito, nais ng grupo na magkaroon ng Open Ayuda Beneficiary List o bukas na listahan ng mga benepisyaryo para sa Social Welfare Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Samantala, ibinunyag din ng koalisyon na patuloy umunong pinalalaki ang pondo ng DPWH ng 100 bilyon sa mga nagdaang taon. Gayon din ang mga inilalaang pondo para sa program projects ng pamahalaan at ang patuloy na tumataas na inilalaang budget para sa confidential at intelligence funds. Sa huli, nanawagan ng grupo sa Kongreso para sa pagkakaroon ng isang tunay na #open budget na nakabatay sa transparency, participation at accountability. So based on key principles of transparency, participation, and accountability, dapat po buksan at every stage of the process. No? From preparation side, buksan yung Development Budget Coordination Committee, buksan din yung technical budget hearing sa CSOs para kapag pinopost pa lang ng presidente yung budget, nandyan na yung mga inputs ng mga civil society organizations sa mga agency budgets. Ngayon po kasi very uneven po yung engagement ng ilang CSOs sa mga ahensya. Napakahalagang buksan yung BICAM at mahalagang hindi lamang maging palamuti no ang mga civil society organizations sa proseso ng pagbabudget at pagle-legislate, kundi genuine yung maging hindi lamang inonote yung mga position papers ng mga CSO, kundi talagang magkaroon ng genuine process. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sinuri ni Tarlac First DEO ang isang flood control project sa Kabiling Tarlac bilang bahagi ng kanilang pagtalima sa naging atas ni Pangulong BBM. Para sa detalye, narito pong report. Patuloy ang paggulong ng isinasagawang pagsusuri ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga flood control projects sa ibang bahagi ng bansa. Ininspeksyon kamakailan ng matataas sa opisyal ng DPWH Tarlac First District Engineering Office o Tarlac First DEO ang istruktura sa pagkontrol ng baha sa kahabaan ng Kamiling River na sakop ng Barangay Pindangan First hanggang Pindangan Second sa bayan ng Kamiling. Kasama rin sa pagsisiyasat si Construction Section Chief Jose Zamora Jr., Quality Assurance Section Chief Victor Ong Jr., at iba pang kawani ng kagawaran. Ayon kay District Engineer o DE Neil Farala, komprehensibong assessment ang ipinatupad ng inspectorate team sa naturang flood control structure. Layunin nitong maresolba ang mga napaulat na pagkabahala ng mga residente at matiyak na makapaghatid ng pangmatagalang kaligtasan na maaasahan ng mamayan. Nagpatupad ng corrective measures ang tanggapan, kabilang rito ang pagtapal sa thermal cracks at pagpapalit ng nasirang bahagi ng gilid ng istruktura upang mapanatiling kalidad at kapakinabangan nito. Tiniyak din ng District Office na patuloy nitong babantayan ang lahat ng flood control facilities sa mga lugar na sakop nito at nakahandang magsagawa ng mga hakbang na makatutulong sa pagbawas ng baha, lalo na tuwing umuulan. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng mga opisyal ng barangay ng Pindangan First at Second sa mabilis sa aksyon ng Tarlac First DEO sa pagkukumpuni ng maliit na sira ng proyekto. Dahil rito, naging mas ligtas at panatag na raw ngayon ang mga naninirahan sa naturang mga barangay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nalambat ng Bulacan PNP ang 10 katao sa magkakahiwalay na operasyon kontra iligal na droga. Patunay raw ito ng malakas na anti-drug campaign
katuwang ng mga LGU at taong bayan para sa kapayapaan at kaayusan ng Bulacan. Narito pong balita. Nalambat ng kapulisan ng Bulacan ng 10 mga suspect na sangkot sa droga sa magkakahiwalay na operasyon na isinagawa nitong August 22 at 23. Sa bayan ng Paridel, nahuli ang 2 suspect sa isinagawang bypass operation sa Barangay San Jose. Sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Jerome J. Ragonton, hepe ng Plaridel Municipal Police Station, nasamsam ang 2 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 20 piso. Sa May Kawayan City, timbog ang 5 katao makaraang maaktuhang nagpapasesyon ng May Kawayan City Police Station Drug Enforcement Unit sa Barangay Bayugo. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Melvin Florida Jr., nakuha sa mga ito ilang sachet ng hinihinalang shabu at drug paraphernalia na may halagang mahigit 8,000 piso. Sa bayan ng Hagonoy, San Miguel at San Ildefonso naman, arestado ang 3 suspect sa magkakahiwalay na anti-drug operation. 12 sachet ng hinihinalang drogang nakumpiska sa mga ito na nagkakahalaga ng mahigit 22,000 piso. Nahaharap ang mga salarin sa paglabag sa ilang probisyon ng Republic Act o RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inihayag ni Police Colonel Angel L. Graciliano, Provincial Director ng Bulacan PNP, na patuloy ang pinalakas na kampanya ng kanilang hanay laban sa ibinagbabawal na gamot, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at taong bayan para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong Bulacan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naging matagumpay ang mga isinagawang operasyon ng PIDEA simula nitong August 15 hanggang August 22. Alamin ko bakit sa report na ito. Isinapubliko ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA na aabot sa 101,700,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa iba't ibang operasyon simula nitong August 15 hanggang August 22. Ayon kay PIDEA Director General Isagani Neres, sa 68 anti-illegal drug operations na isinagawa ng kanilang agents sa loob ng 1 linggo, 122 individual ang naaresto habang nakumpiska ang mahigit 14,000 gramo ng sabu, higit 36,000 gramo ng tuyong marijuana at 8,000 halaman ng marijuana. Hindi raw hihinto ang PIDEA sa paglalansag ng mga sindikato ng droga hanggang mawasak lahat ng illegal drug networks at maging ligtas na ang mga komunidad. Pinapaigting pa raw ng ahensya ang kanilang kampanya sa pamamagitan ng intelligence-driven coordinated operations. Tiniyak ni Neres na magiging mas matalas at pinagplanuhang maigi ang kanilang mga operasyon na pinalalakas ng kolaborasyon ng iba't ibang mga otoridad. Nangako itong makakamit ang pagnanais si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng drug-free na Pilipinas. Kinilala rin ng opisyal ang pagtutulungan ng PIDEA Regional Units, Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies. Hinimok din ni Neres ang taong bayan na manatiling mapagmatsyag at i-report ang mga kahina-hinalang mga aktibidad sa kanilang mga lugar. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Siyam na grupo nagpakitang gilas sa 2025 Kamaru Festival Street Dance and Free Interpretive Competition sa Bagalang, Pampanga. Ayon kay Mayor Manu Lacson, ang mga Kamaru ay simbolo ng progreso at magandang kinabukasan para sa mga Magalenyo. Abong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Hindi nagpadaig sa makulimlim na panahon ang saya, enerhiya at magagandang ngiti ng mga Magalenyo. Dulot ito ng makulay at nakakaindak na street dance competition na ginanap nitong Sabado, August 23 sa Magalang, Pampanga. Ang paligsahan ay parte ng selebrasyon ng pinaka-aabangang Kamaru Festival ngayong taon na isinasabay sa pagdiriwang ng kapistahan ng kanilang patron na si San Bartolome Apostol. Ano nga ba ang mga Kamaru o mole cricket? Ito ay mga maliliit na insektong palukso-lukso, kagaya ng mga tipaklong.
Matagal na rin itong kinikilala bilang bahagi ng kultura ng mga Kapampangan at tinuturing na local delicacy sa probinsya. Para kay magalang Mayor Malu Paras Lacson, isa umanong simbolo ng tagumpay at progreso ang mga insektong ito. Dahil kagaya ng mga kamaru, patuloy rin umano ang pagtalon ng magalang tungo sa mas maunlad na kinabukasan. Ang kamaru, alam naman natin yung kamaru, no? It's an insect pero pag tumalon yan, maganda yung talon niya, no? So as a town, kami nandun sa stance ng isang kamaru na tumatalon na. We started leaping forward for progress, leaping forward to be known by other places. Suot ang kanilang Kamaru-inspired costumes and props, 9 na grupo ng mga kabataang Magalenyo ang nagpakitang gilas sa pagsayaw at naglaban-laban upang makamit ang kampyonato. Sa huli, itinanghal na champion sa street dance competition ang Magalang Elementary School para sa Level 1 category. Habang second placer naman ang Cluster 2 North at third placer ang Cluster 1 North. Para naman sa Level 2 category ng kompetisyon, itinanghal na kampiyon ang Far East College of Information and Technology habang first runner-up naman ang Tribu Magalao. Pero hindi rito natapos ang sayawan. Sinundan ito ng free interpretative dance competition kung saan bukod sa dancing, ibinida rin ng mga grupo ang kanilang talento sa pag-arte, tampok ang mga makukulay na istorya ng Magalang at ang kultura at tradisyon nito. Dito ay matagumpay na nakamit ng Cluster 1 North ang kampyonato para sa Level 1 category. Sinundan sila ng Cluster 2 North sa second place, habang third place naman ang Lowland Schools. Champion naman para sa Level 2 category ang Tribu Magalao. Bukod dito, nagkaroon din ng special awards para sa Best Headdress, Best Costume, Best Scenography at Best Production. Nag-uwi ng mga tropeyo at cash prizes ang mga nanalo sa patimpalak. Samantala, para sa Magalang LGU, mahalaga rin ang youth involvement lalo na't sila ang magpapatuloy sa kultura at tradisyon ng bayan. Kaya naman itinuon ng LGU ang mga aktibidad ng kapistahan para sa mga kabataang Magalenyo. Very important kasi majority of our population are composed of the generation na yung mga youth. Actually, mostly youth involvement talaga yung makikita natin sa Fiestang Kamaru. Yung mga activities namin, dinivert namin, youth talaga yung focus natin. No? Na malaki ang role nila sa progress ng Magalang. Nasa kamay nila at sa pangarap nila nakasalalay ang bukas ng Magalang. Dagdag ni Mayor Lacson, importante ang bawat Magalenyo para sa isang progresibong bayan. Balang Magalenyo na importante yung balang metong kaya katamo para king metong ang progresibong balen. Emi po agyo, king LGU, na ikami mo, kailangan po yung kaya kayong sawop, kailangan yung kaya kayong suporta, yung kaya kayong partisipasyon, lalong-lalo na itang pamisan metong kaya katama ng kulan. Baka nita, mabilis tayo kung akwa itang progresong panganinapan tamo para kayong Balen Magalang. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Mahalaga ang papel ng business sector sa kaunlaran ng Angeles City ayon kay Mayor John Lazatin. Kaya naman umaasa ang alkalde ng syudad ng magkatuwang na mga pagkilos kasama ang Maxi para sa kapakanan ng mga Angelenyos. Narito po ang report. Batid ng pamahalang panlungsod ng Angeles sa malaki ang papel ng business sector para sa ikauunlad ng syudad. Sa isinagawang General Membership Meeting ng Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry Incorporated o MAXI, binigyang diin ni Angeles City Mayor John Lazatin ang papel ng pagnenegosyo sa lokal na ekonomiya. Si Lazatin ang pangunahing pandangal ng grupo sa naturang okasyon na ginanap sa Best Western Metro Clark, Barangay Balibago nitong Biyernes, August 22. Sa kanyang mensahe, ibinahagi ng opisyal ng patuloy na kaunlaran na paglago ng public at private sector sa Angeles City. Ayon sa alkalde, ang pribadong sektor at ang sektor ng negosyo ang nagsisilbing pangunahing tagapagpaandar at haligi ng lokal na ekonomiya. Ibinahagi rin niya ang ginagawa ng lokal na pamahalaan at ipinapatupad ng mga polisiya para sa economic development. Ilan sa kanyang nabanggit
ang executive order na bumubuo sa Task Force Abacan para matiyak ang responsabling progreso. Tuloy-tuloy naman ang operasyon sa buhol-buhol at nakalaylay ng mga kable ng kuryente para sa kaligtasan ng mga Angeleño, bahagi rin ito ng beautification program ng lungsod. Upang mapaluwag naman ang trapiko, may regular na road clearing at maintenance na isinasagawa ang Angeles City Traffic Development Office sa mga kalsada ng syudad. Ipinag-utos din nila sa ang police visibility sa mga estratehikong lugar. Samantala, binigyang pugay naman ng alkalde ang mga bagong opisyal at miyembro ng business group. Hangad umano nila sa ang pagtatagumpay ng Maxi kasabay ng pinagsanib na pagkilos para sa pagsusulong ng lokal at inklusibong kaunlaran. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagningning ang beauty queen from Pampanga na si Emma Mary Tiglao matapos masungkit ang korona ng Miss Grand Philippines 2025. Sa gitna ng hiyawan ng fans sa SM Mall of Asia Arena, pinatunayan ni Emma ang ganda at talinong Kapampangan na ngayon ay magdadala ng watawat ng bansa sa international stage. Narito pong report. Grand Pampanga! Emma Mary Tiglao! Golden crown ang bitbit ni Emma Mary Tiglao pauwi ng Pampanga matapos koronahan bilang Miss Grand Philippines 2025. Ginanap ang coronation night nito sa SM Mall of Asia Arena nitong Linggo, August 24. Sa harap ng 29 na kandidata mula sa iba't ibang panig ng bansa, nang ibabaw ang ganda at talino ng Kapampangan Beauty Queen. Mula sa top 15 hanggang sa final round, agaw pansin si Emma sa suot niyang golden gown. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang talino at paninindigan ang nagdala sa kanya sa tuktok. Sa Q&A portion, tinanong siya kung paano niya kukumbinsihin ang mga leader ng iba't ibang bansa na bilhin ng kapayapaan kung ito ay magiging produkto. At sa kanyang matalinong sagot, tuluyan niya nakuha ang puso ng mga hurado. I would convince world leaders to see it as a quality, not as a quantity. What I mean is that the quality of us having constant dialogue with each other. It's not about the quantity or the time we need to prepare or we need to talk with each other, but it's the constant dialogue. Because if we will do that, we will eradicate disparities between the opportunities that we can get. And also, we cannot grow the division between people in terms of politics, in terms of power, and in terms of properties. So I hope that they will look at it in quality instead of quantity of time. Hindi na bago para kay Emma ang maging kandidata ng Pilipinas sa international stage. Matatanda ang naging kinatawan din ng bansa ang Kapampangan Pride sa Miss Intercontinental 2019 na ginanap sa Egypt kung saan umabot siya bilang top 20 semifinalist. Bukod sa titulo, nakakuha rin si Emma ng special awards kabilang na ang Best in Swimsuit at Best in Evening Gown. After ng kanyang win, susubukan ngayon ni Emma na makuha ang back-to-back crown sa Miss Grand International 2025 na gaganapin sa October 18 sa Bangkok, Thailand. Samantala, itinanghal naman bilang Miss Grand Philippines 2025 first runner-up si Margaret Breton ng Bicolandia, habang si Beatriz Angela Ocampo ng Rizal Province ang second runner-up. Anita Rose Gomez ng Zambales bilang Miss Asia Pacific International 2025 at si Francesca Beatriz Maclellan mula Aklan bilang Reina Hispano-Americana 2026. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinatunayan ni Pinay tennis star Alex Ayala ang pusong palaban
matapos ipanalo ang epic first round battle sa 2025 US Open kontra kay Clara Tauson ng Denmark. Sa makasaysayang tagumpay na ito, isinulat ng 19 years old na tennis ace ang kanyang pangalan bilang unang Pilipino na nakapagtala ng panalo sa Grand Slam singles. Panoorin po natin report na ito. Muling pinatunayan ni Pinay tennis star Alex Ayala ang kanyang tapang at husay matapos makapagtala ng makasaysayang panalo sa opening round ng 2025 US Open sa New York. Tinalo ni Ayala si world rank number 14 Clara Tauson ng Denmark sa isang mainit na tapatan. Nagtapos ang kanilang laro sa score na 6-3, 2-6 at 7-6 na naging dahilan para maging siya ang kauna-unahang Pilipino na nagwagi ng Grand Slam singles. Hindi naging madali ang laban para sa world number 75, lalo't nalagay siya sa bingit ng pagkatalo matapos lumamang ng 4 points si Tauson sa huling set. Ngunit sa kabila nito, nagpakita si Ayala ng matinding determinasyon at nagawang makabalik at tuluyang sinelyuhan ang kanilang laban. Malaking bahagi rin ng kanyang tagumpay ang suporta ng libo-libong Filipino fans sa grandstand court na nagsilbing dagdag na lakas para sa ating pambato sa mga kritikal na sandali. Ibinahagi ni Ayala na isa ito sa pinakamahirap ngunit pinakamasarap na panalong nakuha niya, lalo't nakamit niya ito sa isang Grand Slam na dati puro first round exits ang kanyang pinahinatnan. Sa kabila ng makasaysayang tagumpay, mas determinado ngayon si Ayala na magpatuloy sa laban at gumawa pa ng mas maraming tagumpay sa US Open. At yan ang ating sports news ngayong araw. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isang eleganteng SUV ang handang humarurot sa local roads, ang Mazda CX-8. Kilala sa premium styling, comfort features at 7-seater versatility. Ito ang bagong pamantayan sa mid-size SUV segment. And the good news is, available ito sa Laos Auto Group, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito. Tara na't alamin pa natin ang ibang features nito. Let's watch this. I'm Hermie Intal, bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8, bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung iStop. So yung iStop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatipid ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan mag-press ng accelerator. So, mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang 360 camera. So, makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater. And then yung front-wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker. So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving, sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect
ng cellphone nyo. So, if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So, very high-tech na si CX-8. And then, sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So, as for the SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman, so CX-8 din yung madalas na kinuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater, marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then, meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag ano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the two variants po, yung front wheel drive signature, nasa 2.390 siya yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So, yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang siya, papa-PMS lang po for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber Optic Tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, freebies po. Allows cares, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges, like kapag halimbawa, nasiraan ka, ayan, itutungan nila for free. And then, kung kailangan mo ng hotel accommodation, doon, pwede kayong mag-ano ng assistance. Call lang doon sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant, dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.